Meron pong apat na realidad na gusto kong pagbulay-bulayan natin bilang ating panimula. Apat na realidad. Number 1. Everybody read. Number 1. Okay? Life, go. Tama o hindi? Oh. Ang lahat nga ng mga 60 above, taas ang kamay. Mas malapit na kayo sa hukay. Malapit na. Ang 60 na taon, maikli pa po yan. Tibiyag tirabaw ti daga aglabas. Kat kunana di James chapter 4 verse 14, pakilagay mo nga. James chapter 4 verse 14. Okay? Whereas, everybody read, whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time, and then vanisheth away. Tibiyag kasla alibungubong. Ano yung Tagalog ng alibungubong? Ha? Parang usok. Kung ni Pastor John, nung nag-isaang kat bagas, magluto ka ng kanin, nung malapit ng maluto, tanggalin mo yung kanyang takip, lalabas yung usok. Ganyan ang buhay. It appeareth for a little time and then vanishes away. Alam nyo, pag pinag-iisipan ko to, it helps me, really. It helps me. This thought that life is short is a great help to me. Nga tirabaw ti daga, aglabas, limabas tay lang. Ibagaman takaabay mo, lumabas tay lang tirabaw ti daga. Sa Tagalog, dadaan lang tayo rito. We will only pass this way. And this is very short time. Life is short. Number 2, reality. Pangalawa, ito po, basahin natin number 2. Death is sure. That's reality. Sigurado na lahat tayo ay mamamatay. Amen po ba? Sino kada kayo tihan na mamati nga matay? Amin tayo matay. Okay? Number 3. Third reality, hell is real. Hell is real. Pag namatay ang tao, dahil makasalanan, siya ay parurusahan sa alin? Saan po? Sa impyerno. So if life is short, and death is sure, and hell is real, your short life must be a preparation. Naunawaan po ninyo? Okay. Ang sabi po ng Bible, what shall it profit a man if he gain the world but lose his own soul? Hell is real. Number 4, fourth reality. Read. Jesus is the way. Life is short, death is sure, hell is real, but you can go to heaven because Jesus is the way. Mga kapatid, ang outline na ito na binigay ko sa inyo, pwede niyong gamitin kahit anong okasyon. Pag pinagsalita ka sa birthday, sabihin mo sa kanila, in the occasion of this birthday, let me share 4 realities of life. Sabihin mo, life is short. Death is sure. Hell is real. But Jesus is the way. Sabihin nga natin lahat. Okay? Everybody go. Tanggalin mo muna. Ay sige, ilagay mo muna. Everybody read.
Sapat na yan. Tanggalin mo, i-recite natin lahat. Number 1. Number 2. Oh, napakadali. Okay? Kaya pag in-invite kayo, inuulit ko, magsasalita kayo sa okasyon, o may speech kayo, dito lagi kayo magtatapos. Sabihin nyo, I would like to share you something. I love you so much that I want you to know this, and I'm sorry that this is the only time I can tell you, but it is better late than never. I want you to know that life is short. Baka hindi na tayo magkita bukas because death is sure. Pero ang aking concern, saan pupunta ang kaluluwa mo because hell is real. But I want you to know a good news. Jesus is the way. And if you die, you will thank me forever that I told you these 4 realities. Ayos ba? Pwede na tayong umuwi. Okay. Ngayon, all will die. Lahat ng tao mamamatay. Mayaman, mamamatay. Mahirap, mamamatay din. Educated, and I met many educated people in my life, they too will die. Not educated, I have also met many not educated people in my life, they too will die. Young people, aba, ang dami ko nang nakausap na mga young people. Even if you are young, you can die. Old people, I have also talked to many old people. And I always tell them, manutawan yun, Lola. Whenever I talk to old people, I always ask their age. Yesterday, I was talking to an old woman. I asked, how old are you, Nana? Kunana, I'm 70 years old. I told her, sabi ko, according to the Bible, mamamatay ka na. Ha? Sabi niya sa akin? Hindi po. Sapagkat ang sabi sa Biblia, na ang life span ng tao, 70, equivalent to 70 years. 70 ka na, anytime from now, mamamatay ka. Pero gusto kong sabihin sa'yo, kahit ako 38, anytime from now, pwede rin akong mamatay. Sapagkat ang kamatayan, walang pinipili. Amerikano ka, Pilipino ka, German, Korean, Russian, Chinese, you will die. Pero ito, listen, since everybody will die, there are only 2 kinds of people who will die. You are not an American when you die. You are not a Filipino when you die. You are not rich when you die. You are not poor when you die. Nakikinig kayo? You are not educated when you die. There are only 2 kinds of people when they die. 1, those who die with hope, and those who die without hope. Yun lang po. Kahit mayaman ka, kung wala kang pag-asa, namatay kang walang pag-asa. Kung mahirap ka at wala kang pag-asa, hindi ka namatay na mahirap. Namatay kang walang pag-asa. Hello? Kung ikaw ay edukado, namatay ka na walang pag-asa, hindi ka namatay na edukado. Namatay kang walang pag-asa. Nauunawaan ninyo? Kung may mga kaibigan kayo, listen, na mayaman at namatay, walang pag-asa, hindi yan namatay na mayaman. Kahit mahal ang puntod, kahit mahal pa ang libingan, kahit mahal pa yung naghatid doon sa sementeryo, kahit nagpadaya pa yan ng 10 baboy at 2 baka na inatenan ng lahat ng vlogger ng Ilocos Norte na ipinagmalaki, mayaman ang namatay na ito. Pero pag walang pag-asa, hindi po siya namatay na mayaman, namatay po siya na walang pag-asa. Kaya napagaganda yung 4 realities na yon. Life is short, death is sure, hell is real. Naunawaan po ninyo? So, ang sabi po ng 1 Thessalonians 4:13,
1 Thessalonians 4, ganito, kung bakit ganun po ang aking sinabi, ay dahil sa salita ng Panginoon. Unang Tesalonica 4:13. Basahin natin lahat. Go! But concerning them that ye sorrow not, which have no, kahit pala, ano ang katayuan mo sa buhay na ito, pagdating sa kamatayan, either you die with hope or no hope. Tanungin ko nga ngayong umaga, sino po sa inyo dito ang sigurado na pag namatay, may pag-asa sa langit? Buti pa tayo. Amen. Ngayon, paano yung mga kaibigan natin? Pag namatay yan, may pag-asa o wala? Paano yung mga loved ones natin? May loved ones ba kayo? May naisip ba kayong pangalan ngayon sa isip nyo? May pag-asa kaya yon o wala? Will your friends be in heaven because of you? Or will they go to hell also because of you? Life is short. Death is sure. Hell is real. Jesus is the way and hope. Will our friends be in heaven because of us? Siyempre si Kristo ang tagapagligtas. Pero papaano nila makikilala siya na pag-asa kung walang magsasabi? Kung walang maglalakas loob na magsalita? Will your loved ones be in heaven because of you? Project it now. What if they die? Will they be in heaven? Because there was an Anjibik na nagsabi sa kanila paano pumunta sa langit. There was an Anton Asierda who told them how to go to heaven. There was a Fernande Guzman who told his fellow businessmen about heaven. Will your fellow businessmen be in heaven because of you? There was a Nestor Acuin na foreman na nag-initiate ng Bible study at kaya yung kanyang kasamang karpintero pumunta sa langit dahil nakapakinig ng pag-asa ng kaligtasan. Brethren, let me speak to you today on the topic, ye shall be witnesses. Buksan natin sa libro ng Acts, Kapitulo 1:8. Acts chapter 1 verse 8. Ganito ang sabi ng Biblia. Everybody, basahin natin. Begin. But ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, and in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Ang gusto kong pagdiinan natin ng pansin ay yung pong salitang witness. Pakisabi nyo nga lahat, go. Kayong mga nanonood, pakisabi nyo nga. Malakas, everybody, witness. Kung tayo ay witnesses, ano ang witness? Ang witness po is a person who sees an event. CCTV po siya. Nakita po niya yung pangyayari. Typically a crime or accident that took place. A person who sees an event, typically a crime or accident that took place. That is a witness. Are you with me? Testigo. Pakisabi nyo nga lahat. Sino po ang naranasan ng magtestigo sa barangay o sa korte? Ayon, nagtestigo ka na. Kung testigo ka, nakita mo yung nangyari,
o yung narinig mo kung ano ang nangyari. Now, imagine in your mind, in a courtroom, there is an attorney. Hello? Sinong naka-attend na ng hearing sa korte? Naranasan nyo nang pumasok sa hearing ng korte? Ako, naranasan ko na. Merong hearing na inatinan ako dito noon. Hearing nung kaso tungkol sa lupa, sa aking auntie, nag-observe ako doon. May abogado. Ang abogado po or attorney will summarize the case for the judge and make arguments for their side. Ang gagawin ng abogado, kukuha siya ng mga ebidensya, makikipag-usap sa wes, magtatanong, at magpipresenta ng kaso, makikipag-argue para sa kanyang client. That is not what Jesus told us to do. Because Jesus did not say, ye shall be my attorneys. Hindi niya sinabi, ye shall be my lawyers. So we are not here to argue with people, to debate with people. You are not going to debate. Hindi yung uuwi ka. Napanandati anti-katolikong tag-debate kami. Napanante kasinsing ko nga saksi ni Job at pagsalita amit impyerno. Napanandati angkel ko nga iglesia ni Kristo tay paneknek ko nga Kristo ni nga Diyos ni Kristo. We are not called to debate or to argue because Jesus did not say, ye shall be my attorney. Ang sinabi niya, ye shall be my witness. Tuturuan ko kayo ngayon paano magtestigo. Yan ang ating trabaho. Ano ang gagawin ng testigo? Ang sasabihin niya lang, I saw this. Nakita ko to. Nandun ako nung mangyari. Narinig ko ito. Hindi po kinakailangan na alam niya ang lahat ng detalye. Pero meron po siyang personal knowledge doon sa nangyari. So the first qualification of a witness is number 1, personal experiential knowledge. Everybody say that with me. Personal experiential knowledge. Hello. Na kailangan nga amin. Yung ibang mga Kristiyano kasi, ayaw mag-share ng gospel dahil daw hindi niya alam ang lahat sa Biblia. Hello? Hindi kailangang alam mo lahat. Though, as you go along, lalago ka sa kaalaman ng Biblia. Pero kung ano yung nalaman mo at naranasan mo kay Kristo, yun ang ikwento mo. Naunawaan po ninyo. Kung halimbawa ba, testigo ka. Halimbawa, sinabi mo halimbawa, may bombang pinasabog sa harap ng isang malaking mall. Libo-libo ang namatay. Napadaan ka nung time na sumabog yon. Boom! Gulat ka. So ngayon, pagdating sa korte, tinanong ka at sinabi mo kung ano ang personal knowledge mo sa nangyari. Siyempre ang sasabihin mo, mga bandang 10:00 ng umaga, ako po'y naglalakad at nasa harapan po ako ng main entrance nang may narinig akong biglang sumabog ng malakas. Pagkatapos po noon, hindi ko na po alam, basta nagkagulo ang lahat at ako rin ay nagtago na. Tatanungin ka ba, anong klase yung bomba? Gawa ba ito sa Amerika, sa Russia? Kaya tatanungin ka ba? Hello? Kung sakaling tinanong ka, may alam po ba kayo kung anong klase po yung bomba? Ito po ba'y gawa China? Gawa Japan? Gawa Pilipinas?
Ito ba'y gawa ng Amerikano? Anong isasagot mo? Hindi ko po alam. Basta alam ko, may sumabog. Kung tinanong ka ng tao, sinabi sa'yo, sino? Nasaan ang Diyos nung nilalang niya ang mundo? Siyempre, hindi mo alam yung mga yan. Hello? Pag tinanong ka ng mga tanong na hindi mo masagot, anong sasabihin mo? Sa totoo lang, kapatid, kaibigan, hindi ko pa alam sagutin yan. Pero ito lang ang alam ko. Tinanggap ko si Kristo na ligtas ako. Yun ang trabaho ng testigo. Simple, personal knowledge. Ang iba kasi sa atin, meron tayong pride na ayaw nating mag-share ng gospel. Pag hindi natin alam ang lahat, sasabihin ko sa iyo, patay ka na noon, hindi mo pa alam lahat. Bakit aantayin mong malaman ang lahat ng mga pangalan sa numbers? Bakit kailangan na ma-memorize mo ang Book of Psalms? 150 chapters. Kailan ka ba magsusoul win? Kung yun ang aantayin mo. Ang mahalaga, may personal knowledge ka kay Kristo na tagapagligtas. Alam mo ang John 3:16, alam mo ang John 14:6, at alam mo na naligtas ka sa pananampalataya. Yun ang itestigo mo sa tao. Sila walang ganun patotoo, ikaw meron. Tignan yung nangyari. John chapter 9, 24 to 25. Klaro ba? Ayan John chapter 9, 24 to 25. Then again, called they the man that was blind. Bulag yun Pinagaling ng Panginoon. And said unto him, kasi may mga masasamang tao, galit kay Jesus. Ang sabi sa kanya, give God the praise. We know that this man is a sinner. Yun ang akusasyon. Paratang kay Jesus. Makasalanan to. Kaya ibigay mo sa Diyos ang papuri. Sumagot yung bulag. 25. Anong sabi niya? He answered and said, whether he be a sinner or no, I know not. One thing I know, whereas I was blind, now I see. Yan ang testigo. Wala akong kinalaman sa pinagsasasabi nyo kung siya'y makasalanan o hindi. Pero isang alam ko, bulag ako noon, nakakita na ako, siyang nagpagaling sa akin. Yan ang testigo. Makikipag-argue sa yung iglesia ni Kristo. Ni Kristo, tao laeng. Sabi mo sa kanya, kapatid, sa totoo lang, hindi ko alam makipag-diskusyon sa'yo sa bagay na yan. Pero isang alam ko, pag namatay ako, alam kong langit ako pupunta. Ikaw. Marunong makipag-diskusyon tong mga kulto Marunong makipag-debate. Natuto silang makipag-debate, magaling mag-debate, pero hindi alam kung saan pupunta pag namatay. Ikaw, hindi ka marunong makipag-debate. Kahit 15 years ka na dito sa church, wala ka pang alam sa Bible. Ay, nakakahiya naman na yun, di ba? 15 years ka na, wala ka pang alam sa Bible. John 3:16 lang. Pero given, okay, pero at least save ka? Amen po ba, mga kapatid? Kaya ang aking tanong ngayong umaga, sino po sa inyo dito ang nakakaalam, may personal knowledge ka, alam mo na pag namatay ka, langit ka pupunta, ikaw noon ay nawawala, walang pag-asa, pero ngayon, may pag-asa na at may buhay na walang hanggan dahil tinanggap mo si Kristo. Taas ang kamay! Lahat po kayo, testigo. Kayong mga nagtaas ng kamay na nanonood, testigo ka rin. Kayong mga nandyan sa mga sanctuary, mga testigo kayo lahat. Amen? Ngayon, gumawa tayo ng konting activity. Okay? Konting activity lamang. Harapin mo yung katabi mo. Okay? Come on. Kumuha kayo ng inyong katabi, ha? Sige, katabi. Sabihin mo sa kanya, kailan mo tinanggap si Kristo? Tanungin mo yung katabi mo. Kailan? Pag hindi niya masagot, pag hindi niya masagot,
Okay? Bago matapos ang service na to, sharean nyo ng gospel yan. Dapat umaksep yan. Amen po ba? Oh. Tapos na? Okay, number 2. Pangalawang tanong. Sino tinangiburay king katipan na kaisalakan? Tanangin mo siya, sino? Sinong nag-lead sa'yo sa Panginoon? Gawin nyo yan, ha? Pati Lawag, Claveria, ha? Gawin nyo lahat, pasukin. Sino? Okay? Hello? Amen. Yan ang sabihin mo. Kunam, amom Brad, siyak idi, pag tinanong ako, pag ako ay namatay, saan ako pupunta? Wala akong maisagot. Until one day, may taga-baptist. Pinuntahan ako sa bahay. Binahagi sa akin ang mensahe ng katotohanan tungkol sa langit. At naunawaan ko, tinanggap ko si Jesus na aking tagapagligtas. At dahil dyan, alam ko na pag namatay ako, sa langit ako pupunta. Let me share to you my testimony. Yan ang witness. Ipakita mo sa kanya yung verse na nag-convict sa'yo. Sabi mo sa kanya, alam mo ang verse sa Bible na nagbigay liwanag sa akin? Yung John 3:16. Alam ko na noon pa yan, Katoliko ako eh. Aglipayano ako eh. Protestante ako eh. Alam ko na yan noon pa. Pero nang inexplain sa akin, ang ibig sabihin nung, ang sino mang sumampalataya sa Kanya. Na ibig palang sabihin, hindi relihiyon. Akala ko noon, Brad, relihiyon na makakapagligtas sa akin. Akala ko noon, mabuti na ako para makapunta sa langit. Pero naunawaan ko na hindi doon ako maliligtas. Kaya tinanggap ko si Kristo na tagapagligtas. Alam mo pang isa kaibigan, pinaliwanag sa akin na hiwalay ang relasyon sa Diyos dahil sa kasalanan. First time kong naunawaan yun. Kaya nung tinanggap ko si Kristo, naintindihan ko na ibalik ang relasyon ko sa Diyos. At isa pa, may binanggit pa sa akin, yung libro ng buhay. Yung Revelations 20:15. Pinaliwanag sa akin na kung saan ako pinanganak, doon ako nirehistro. Yung certificate, patunay na pinanganak ako doon. Na pag tinanggap ko pala si Kristo, inilista ang pangalan ko sa Book of Life, patunay na isa akong tumanggap kay Jesus. Kaya sa umagang ito, pag tatanggapin mo si Kristo tagapagligtas, isusulat din ang pangalan mo doon. Patunay na tumanggap ka kay Kristo. O, di nakapagtestigo ka, yan ang ibig sabihin ng witness. Everybody say the word. Oh, so lahat po tayo, uuwi tayo, magiging witnesses tayo lahat. Amen ba mga kapatid? Okay, kaya niyong gawin yan? Tanungin mo yung katabi mo, kaya mong gawin? Ushers, I need you to prepare another bag for our collection, please. Are the ushers working now? Wala tayong collection para sa ating commitments. Okay? Kasi hindi ko kayo nakikitang gumagalaw eh. Anyway, we are all witnesses. Amen mga kapatid? Okay? Now, secondly, bihira. Alam nyo, pag na-aircon na to, hindi na kayo naiinitan. Amen ba? Sabi mo sa katabi mo, 2 months lang aganos kan, sister. Baga mo na, baga mo. Kami lang to ha, Claveria, pasukin, kami lang muna to. Claveria, next na kayo ha. Okay? Bakam takabay mo. Basit lang ang panaganos mo, kapsat. Sa mo damagan isuna, adam lang commitment mo. Mira ka. Excited ko lagang commitment. Okay, number two. Ano ang kailangan ng isang witness ng Panginoon? Ano yung number 1? Personal, experiential, knowledge. Okay? So may sasabihin ka na, hindi mo kailangang ammo amin ti Biblia, dayjay lang na padasam ti ammom nga iburay. Okay na yon. Number 2, the second qualification of a witness of God is the power of God. Ano sabi nung binasa natin? And ye shall receive power.
Ang ibig pong sabihin ng power, dunamis. Doon galing yung salitang dinamita. Nakingag din dinamita. Di ba? Pag nagdinamita ka, may epekto sa mga isda. Patay lahat ang isda. Di ba? Pero ang dinamitang ito, hindi nakakamatay. Ang dinamitang ito, nakakabuhay. Okay? Now, we thought that the power of God is only miracle, raising the dead, healing the sick. But the power of God is there with you, oras na nagsimula ka ng magpatotoo sa kausap mo, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu, tutulungan ka. Ibig sabihin, wag mong sabihin, ordinaryong tao lang ako. Because God can use an ordinary person like you and me to do this extraordinary work. Saving of souls. Kung kayo ay teacher, tumayo lang kayo doon, magpatotoo kayo. The power of God will help you. Amen? Number 3. Pangatlo, ano yung number 1? Personal, experiential, knowledge. Number 2, the power of God. Number 3 qualification, willingness to be used by God. Willing ka lang. So, sino sa inyo ngayon ang willing na maging testigo ng Panginoon? Taas ang kamay. Pakitaas. Willing na maging testigo. Ibig sabihin, mga kapatid, kalimutan niyo yung hiya-hiya. Wala kayong hiya. Sabi mo sa katabi mo, wala kang hiya. Hangkag babain, apay no kas pagarigan, kung sakali man, ikaw ay may diabetes, merong kang ininom na gamot ng 6 na buwan, nag-improve yung blood sugar mo, nag-improve yung pancreas mo, hindi mo ba ikukwento yan sa iba? Uy, alam mo? Uy, kaya kayong mga mahilig magchismis, dito na kayo. Tigilan nyo ng maging chismosa. Dito na tayo sa pagiging testigo. Sabi mo, uy, alam mo? 2 months pa lang, nag-improve na yung aking blood laboratory. Nung 6 months, tignan mo, okay na ako. Siyempre, tatanungin ka ngayon, ano ang ininom mo? Sasabihin mo ngayon kung ano yung ininom mo. Hindi po ba? Kung halimbawa, di ba, pinakita mo, before, after, sabi mong ganyan, ganito ako kaitim nun. Tignan mo nga naman yung mukha ko ngayon. Siyempre, agad tatanungin ka, anong sabon mo? Di ba? Alam mong ginamit ko, simple lang, Blue Whale. Yun ang ginamit ko. Talaga, 1 taon. So may patotoo ka dahil may nangyari sa'yo. Ganon din ho tayo. Because we are saved. Hello? Kaya I look forward that each and every one of us will become a witness. Just be willing. Natuto ako kay Harold. Pakita mo nga yung picture niya. Ayan si Harold. Sumakay ng jeep papuntang Sanchez Mira. That's about 20-30 minutes drive. Anong ginawa po niya sa loob ng jeep? Dahil na-challenge sa preaching ko ng soul winning nung Merkules, binigyan niya ng gospel tracts yung mga estudyante. At hindi lang nagbigay, nagpatotoo sa kanila. He shared to them the gospel. And those people heard the gospel on their way to Sanchez Mira. Kapatid, inuulit ko, will your loved ones be in heaven because you witness to them? Are you with me? Yan lang po ang tanong ko sa inyo. So umuwi kayo ngayon, dalahin niyo po ang isip na yan, ang burden na yan. Simulan yung mag-witness sa kanila. Hindi ho mahirap mag-witness, magkwento ka lang
Agistorya ka lang. Magaling ba kayong magkwento? Alam niyong magkwento? Oh, lahat tayo. Kwento-kwento lang. Sabihin mo lang sa kanya, alam mo, ako dati Katoliko. Oh, magsisimula na yon. Pag tinatanong sa akin, pag namatay ba ako, saan ako pupunta? Ay talagang hindi ko alam. Ikaw alam mo? Ay hindi ko rin alam. Ito, kukwento ko sa'yo. Kwento ka lang. Ikwento mo yung verse na na-touch ka doon. Yung John 14:6 ang talagang naunawaan ko, yung Jesus is the way, yung pinaliwanag yung only, wala nang iba. Siya yung namatay, nagbayad ng kasalanan. Naunawaan ko yun, tinanggap ko siya. Kaya ngayon, gusto mo bang tanggapin si Kristo? Manalangin tayo. Magkwento ka lang. Iba ka man takaabay mo, agistorya ka lang. Yun lang ang gagawin mo. Willingness. Last but not the least. Amen? Oh, ano yung number 1 uli? Qualification ng witness? Personal. Number 2. Number 3. Number 4. Be a faithful witness. Yan ang gagawin natin, ha? Ang ibig sabihin, good times or bad times, mag-witness ka. Okay? Masarap mag-witness pag maganda ang buhay. Pero kahit sinabi ng doktor sa'yo, may cancer ka, dapat nagwi-witness ka pa rin. Kahit nasa ospital ka, nagwi-witness ka pa rin. Kahit may mabigat kang problema, kahit marami kang utang, kahit may sakit ka, kahit may sakit ang pamilya mo, kung nasaan ka at may tao, mag-witness ka sa tao. Hindi lang dahil okay ka, kundi kahit hindi maganda, masama ang panahon, masama ang pakiramdam, at may opportunity, dapat faithful ang witness. Hindi yung nagtestigo ka nung unang hearing. Sabi nung pangalawang hearing, patawag nyo nga lahat ulit yung mga testigong yon. Ayaw na magtestigo. Bakit? Tinakot. Titestigo ka, may mangyayari sa pamilya mo. Di ayaw na magtestigo ngayon. Kawawa ho naman yung tao. So kung tayo magtitestigo lang kung okay ng pakiramdam natin, pag yan ang isip mo, you are sending a message to the devil. And the devil will continue to trouble your life because you were telling him, I will only witness when life is okay. He will continue to send trouble in your life. Hindi ka na makakapag-witness kahit kailan. Amen. So dapat, maganda o masama, mag-witness ka. Ngayong umaga, nandito na si Brother Ray Agonoy. Tumayo ka nga, Brother Ray. Ayan, I-video mo nga para makita ng mga kapatid. Mga kapatid, thank you for being a blessing to him. Nandito na ang kapatid nating Brother Ray. Palakpak naman dyan. Sa ospital. Na ospital. Kapatid, anong ginawa mo sa ospital doon sa mga kasama mo? Nag-soul winning ka? Na-burden siya doon sa kasama niya. Na nadisgrasya din. Anong ginawa? Siya mismo hirap na hirap. Di niya alam kung makaka-recover. Kinakabahan baka ma-opera kasi nga 4 ribs were broken including shoulder. With that situation, as a Christian, pinagana po niya yung utos ng Panginoon, you are my witness. Anong ginawa? Ayan naglakad. Pinuntahan yung mga kasama doon sa loob ng ospital. Nag-witness. Nagbigay ng gospel tracts. Nag-share. Sino po sa inyo ang may na-soul win this week? Sino ang may na-sharean ng gospel this week? Taas ang kamay. Kita nyo, ang dami-dami natin. Bakit? May rason kayo. May problema kasi ako, pastor. Mabigat ang pinagdadaanan ko ngayon. Ayan be a faithful witness. Sana po, dali nyo na rito lahat ng gospel tracts. Dali! Walang uuwi na walang gospel tracts.
Kayong mga kumuha ng gospel tracts noong Miyerkules, naibigay nyo na ba? Sino po ang nakapag-distribute na ng gospel tracts na nakuha niya noong Miyerkules? Oh, taas ang kamay, taas ang kamay, taas ang kamay. Oh. Sino ang hindi pa nakatanggap ng gospel tracts? Ayan, gawin nyo na rin. Lawag, Claveria, magpataas ng kayong kamay. Oh, wala pang gospel tracts. Sige na, taas yung kamay. Malpas tayong kakabsat. Promise. Ag-end dakon. Sino tihanan na ikan gospel tracts nga ibunong na idi Miyerkules? Itayag nat ima na. Babay ito yan. Kunin nyo na. Lahat yan, bigyan nyo. Kayo mga tatay, may gospel tracts na kayo? Meron? Oh, kung wala pa, bigyan nyo lahat yan. Gusto nyo, holy pilit eh. Ayaw kong pumilit ng tao. Masakit sa pakiramdam ng tao yon. Pero minsan, kailangan natin gawin. Kasi walang gumagalaw. Okay? Anyway, let us all be a witness. Good times or bad times. Amen? Oh. Amen. Ayan. Sige, bigyan niyo po sila ha. I think that's 5 each. Oh. Kayong nasa abroad, no awan ti gospel traction, ibagayo lang. Lasam. Adamala gospel traction amin. Let's get ready to go, ha? Ready tayong maging witness sa Panginoon. Let's get ready to win souls for Christ. Amen. Ambira. Okay. Talagang nainitan na kayo. Inaantok na kayo. Wala nang maka-amen. Amen ba? Amen? Alright. So I pray that in the coming weeks to come, we could be able to invite more and more dahil magwi-witness na tayo para sa Panginoon. Ikaman ni Tata Angel. Tata Angel, itay mo man tayo imam tata. Angel ba tinaga na itay? Di ba? Di tatang mo? Manggagnak na tang? Medyo. Tata Angel, good morning. Tay mo imam. Ayun o, pambira. Ikaman ti gospel tracts na. Taibunong nanto kadigitay kakadwa ng agkalkalap. Ibunong mo, Angel ko nam. Ayan. Lahat tayo, ha? Okay? Noon kay mangan yan takarinderya ita, rugyan yon. No, adamang mangan jay bangir nga, picturean nyo, hanga ti pagpabilib, send nyo sa akin. Gusto nating magkaroon ng maraming testimony rito. Pag may na-sharean kayo ngayong araw na to, picturean nyo yan, send nyo, we will show it next Wednesday or Sunday. Okay? Yung mga anak natin, let's teach them na mag-pass ng gospel tracts. Amen po ba?